Hey guys, welcome back to my channel. So ngayon meron tayong tatlong klaseng prutas. Ito ang tinatawag nila nito Ambarella. So hindi ko alam kung anong pangalan to guys sa Tagalog, pero wala kasi akong nakikita dyan dati yung nasa Pilipinas pa ako kasi ang alam ko lang to dito sa Malaysia. Ang tinatawag nila dito sa Malaysia is kadungdung. At saka meron tayong na di ko rin alam kung anong tawag nito, pero ang alam ko sa English ang pangalan ay rose apple thai kasi galing to from Thailand. Tsaka meron tayong suha. Lukbandil ng tawag sa amin, kaya ang hirap talaga mag-ano ng pangalan ng prutas. May ligaw kumain ng prutas, pero yung ibang prutas hindi ko alam yung anong pangalan. Ganun. So ngayon start na tayo. So excited ako dito try itong tatlong klaseng prutas. Before that, drink muna tayo. At anyway, yung sauce ko, sambar Balacan na nilagyan ko ng soy sauce, dato puti sauce na nabili ko dati sa Philippine store. Nilagyan ko ng maraming chili. Tapos yung Balacan to, dito sa Malaysia, tinatawag na Balacan. Dyan sa atin sa Pilipinas, para siyang shrimp paste. Kaya masarap at ang taste is try nyo. So, okay, bidring muna ako. Sarap guys. Alright, try natin guys. Mix muna natin. Tingnan nyo ang chili ko. Super langhang, pero ang sarap. Ano to siya? Para rin siyang mango. Maliliit lang. At saka mas matigas kaysa sa mango. Maasim din. Sarap guys, super sarap. Ito yan siya, oh. Tingnan niyo ang liit niya. So, para rin siyang mango, yung baby na mango. Try natin to. Yummy. Super sarap. Sarap nito guys.
Yung sausawan ko super sarap. Mas masarap pa kaysa sa bagoong na totoo, yung totoong bagoong. Grabe ang sarap, guys. Spicy. Oops. This is so yummy. Matubig siya. Press na press. No. Naubos ko.
Naubos lahat yung pagkain ko kasi super crunchy, yummy, and spicy. Oh guys, i-try nyo. Super sarap talaga. Masarap na masarap. Kasi kahit long time ago, dyan ako sa Pilipinas, bumisita ako dyan. Araw-araw ako kumakain ng mango, kumakain ng as in, anong prutas yung maasim, lalo na yung ano ba yun? Sampalok. Yeah. Tamarind. Sampalok, di ba? So, yun. Mahilig din ako noon. Super sarap talaga yun. So, kaso, tagal na hindi na ako nakawin ng Pilipinas. Super, super tagal na, guys. So, guys, I think that it's for today. And see you in the next video. Bye!